Salamat ko sa yan yung isang citizen eh. Oo, Senior Sa senior Welcome. citizen nga, wow, salamat yung surprise mo kung nila pa. Yes, pwede na. Yan sa OFW. Yes, yung yapan eh. Yan sa Kaya OFW. ila ko pa lang pa. Tradisyon ka rin solo. Ay, kagkali ka ba, no? Why? Surprise ka na. Okay na. Salamat na sila.